On DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga sa kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, kasama ang ating co-inventor, Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe na kasulat po sa Pedro talata 3 kapitulo 9. Hindi nagpababaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya. Gaya ng inakala ng ilan, ang totoo, binibigyan lang nila ng pagkakataon magsisisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Ito'y nakasulat sa Pedro talata 3 kapitulo 9. At marapat na isabuhay natin, mga ka-Doc Alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo sa programa mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi na masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic na druga upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin mga ka-Doc Alternatibo, kailangan no nating isipin yung mga kinakain natin kung meron bang matatawag nating latak sa ating pangangatawan. Kaya yung ating mga kababayan na naisong makamtan yung tunay na pagbabago, alamin ay yung mga lituntunin, mga gabay na ating ibinabahagi dito sa Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast.
Bueno mga kaibigan, na patuloy tayo. Isa sa mga problema ngayon na ating nakikita, ito yung pamamanhid ng kamay at saka yung buong kalamnan namamanhid parang tinusok-tusok. Isa yan sa malaking problema ng ating mga individual nakukuha natin sa hotline. Well, ang isa sa mga nakita dito na magandang para gaganda talaga yung blood circulation, merong herbal na lalagain natin yung pansit-pansitan. Mabisa po yan, kukuha ho tayo ng 5 piraso ng pansit-pansitan. Ito parang damo, parang alugbati yung kulay, yung itsura niya. Maliliit yung dahon para kulay heart. Yun yung pansit-pansitan. At lalagyan mo natin ng 5 dahon ng abukado. At saka yun ang ating ilalaga sa 1 litrong tubig. Consists of 4 glasses of water doon sa palayok. Kung walang palayok, pwede natin gagamitin yung tinatawag nating stainless. Huwag hong gagamit ng kasirola dahil hindi ho naging epektibo ho yan. At yung kaldero, wag. Yun ang rekomendasyon ng Doc Alternativo, yung palayok at saka stainless. Yun ang gagawin natin. Kung meron kang Pyrex, pwede na rin yun. At ilalaga ho natin yan sa loob ng 15 minuto. Yung sabaw niya mismo, ayun ang gamot. Ilagay natin sa thermos at titimplahan ho natin yan. Every 1 glass, lalagyan mo ng 1 kutsarang mixed in herbal coffee, yung lagundi, activated charcoal mixed in coffee at yung pulburon. Yun ang ating lalagay. Lagyan ho natin ng 1 kutsara ng vitamin B complex. At meron kang bismelt dyan, lagyan mo 1 kutsara at yung ating Doc Turmeric powder. At kung meron kang corn coffee, pwede mo ling ihalo yun, 1 kutsara. Ang sabaw niya mismo, yun yung isasabaw mo, yung nilaga mo. Inumin mo yan 3 beses sa 1 araw, natutulungan yung ganong problema mga kababayan, yung pamamanhid at saka yung parang tinusok-tusok. Especially na ngayon, meron tayong herbal and holistic seminar dito sa may Pasay City. Kailangan ho natin na daluhan kasi ngayon yung schedule ng ating team ni co-founder, co-inventor Magdalena Dilibo. Ang dami hong mga surprises at merong malawakang counseling and check-up today dito mismo sa Pasay City. Na mapalad tayo, ating makakasama si Doc June Halaman, yung branch manager at the same time ng ating regional director dito sa kanyang area. Yes, magandang araw sa lahat ng ating mga tagapakinig, no? Yung mga kandong alternatibo natin sa buong Pilipinas, especially po dito sa atin sa Pasay branch. Ayan. So ngayong araw na ito, yung ating gaganaping herbal and holistic seminar. Yes, no, we are so very excited na kasi nandito na po, no, ang ating inaabangan na malaking pagtitipon, no, once a month lang po ito mangyayari at napakadami po nating inihanda na mga pa-promo, mga surprises at nandito po, no, yung ating mga kasama, mga doktor in ministry in natural healing para po sa mga may mga problema na sa kanila pong kalusugan. Kung meron kayong iniinda ngayon na naghahanap po kayo ng alternatibo na solusyon na subok na sa loob ng 16 years, nandito po kami para kayo po ay tulungan. May seminar tayo, after the seminar, meron tayong gagawing one-on-one check-up and consultation. Ayan, ano yung inaasahan nila ngayong araw na ito, Doc June? Yes, ngayong araw po, ito po ay napaka-special kasi ngayong araw, nandito rin po yung ating inventor Magdalena Dilibo at siya po ay may dalang pa-promo. Ito na po yung tinatawag natin ng buy one, take two. Binigyan na isa, may free na 2. Sa lahat po ng mga advocates, sa lahat ng mga member natin sa Doc Alternativo. At mayroon tayong mga seminars, may topic tayo. No? Sa mga nakikinig ngayon na gustong alagaan ang kanilang kalusugan at kung meron kayong kakilala o kayo mismo, mayroon kayong bukol or mayroon kayong cancer o kung mayroon kayong sa inyong blood chemistry, tumataas na po ang inyong blood sugar level, cholesterol, meron po tayo ditong doktor na siyang eksperto, no, na para kayo po ay tulungan sa pamamagitan po ng natural na paraan.
Ayan, so hindi kita tatagalin yung exact location ng branch natin dito sa Pasay branch, Doc June. Yes, sa mga hangabol pa ngayong araw, meron tayong nandito ating exact na location sa may CYA Land Building, corner Cell Street, Barangay 75, along EDSA, Pasay City. Ulitin po natin, CYA Land Building, corner Cell Street, Barangay 75, along EDSA, Pasay City. Ang mga landmark po natin na para mas madali nating makita o malocate, kung alam niyo po yung Heritage Hotel, unahan lang po, kahanay lang po doon yung ating branch. May malaking signage po kayong makita na Doc Alternatibo at katapat lang po ito ng STI College. Ayan, yung contact number, baka mayroong tatawag. Ito po ang ating contact number sa Pasay. Ako mismo si Doc John ang sasagot po sa inyo pag kayo po tumawag ngayon at mag-inquire o kayo po mag-text. Ito po yung ating cellphone number, 0956-125-5147. Dito po, 0956-125-5147. Ayan, maraming salamat, Doc June, sa inilaan yung oras ngayong araw na ito. Maraming salamat and see you po today. See you mga alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Ayan po yung ating kay Doc June. Ako mismo ang makakasama rin ninyo ngayong araw na ito. Kaya hinihikayat ho natin yung may mga iniindang problema ho dyan. Huwag kong magdadalawang isip, ay panahon na po ito. Pangminsan-minsan lang po yung team ng ating co-founder at co-inventor Magdalena Dilibo. Ngayong araw na yan, yung nais pang hahabol ngayong araw, alas 9, bukas na po yung ating branch, alas 8:30 pa lang, para paglilingkuran yung ating mga kababayan dito mismo sa taga Pasay City. Bukas na araw ng Sabado, dito na naman rin tayo sa may Cubao, Quezon City, yung exact location ho natin, PYP Mansion 2, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College. Yan po yung ating exact location. Ulitin natin, PYP Mansion 2, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samsung Tech College. Nandito sa araw ng Sabado, November 12, dito sa Cubao, Quezon City. Araw ng Linggo pala yan kailangan ho na huwag hong magdadalawang isip. Ulitin ho natin yung exact location, PYP Mansion 2, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College dito sa Cubao. Mag-i-start po yan. Kailangan yung nais pang habol, alas 8:30, bukas na po yung ating branch. At ako mismo yung makakasama ninyo. Ituturo ho natin dyan paano kakainin yung litson. Despite na meron kayong karamdaman, ito yung isang kamanghamanghang mga impormasyon na inyong mapapakinggan sa lahat ho nating mga kababayan na nais hong makamtan ang tunay na pagbabago. Kaya tangkilikin ho natin, huwag hong magdadalawang isip na para masolusyonan yung iyong iniindang problema, subukan yung formula ng Doc Alternatibo. Yun ang ating panawagan at huwag hong magkukumpiyansa sa ating sarili dahil kung magkukumpiyansa tayo mga kababayan, idilikado. Yung grabing kainan, hindi ho natin naiiwasan pero mabibigyan ho kayo ng tumpak na solusyon. Paano natin kakainin yung litson despite na meron tayong karamdaman. Akin niyang ibabahagi ngayong araw dito sa Pasay, pagkalinggo, dito mismo sa area ng Cubao, Quezon City. Huwag hong magdadalawang isip. Bibisitahin mo tayo ng ating co-founder at saka co-inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo at si inventor
Magdalena Dilibo, mga kababayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Christmas Raffle Promo. Good news sa mga miyembro ng Doc Alternativo. Kung aabot ng 5,000 pesos ang nabili mong produkto ng Doc Alternativo, mayroon ka ng isang raffle entry para sa gaganaping Christmas Grand Raffle Draw ngayong December 2023. At ang mas maganda pa dito, accumulated ang inyong nabili simula pa noong September 1, 2023. Siguraduhin lang na ang pangalan na inyong ginamit sa resibo ay hindi pa bago-bago para ma-accumulate ang inyong entry sa iisang account. Sa third prize, maaari kang manalo ng 5,000 pesos worth of Doc Alternativo products. Second prize, 1 combo cleansing package. At sa first prize naman, ang inaasam-asam ng karamihan na isang session ng Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternativo. At bilang pasasalamat sa inyo ka-alternatibo, tig-tatlo ang mananalo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gaganapin ang raffle draw sa main headquarters Digo City, Davao del Sur. The more entries, the more chances of winning. Attention sa lahat ng miyembro ng Doc Alternativo. Kamakailan lang may nag-text brigade sa mga miyembro ng Doc Alternativo at nang iinganyo na sumali sa seminar na gaganapin nila na kagaya ng seminar na ginagawa ng Doc Alternativo. May ilang miyembro na nag-report sa amin sa naturang gawain. Mag-ingat tayo sa mga nanggagaya para sigurado dito tayo subok at pinagtibay ng panahon. Doc Alternativo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin 0946-967-3211. Narito mga distributor ng Doc Alternativo, David Domingo, Poblacion Flora Apayao, Aquafate Water Refilling Station, owned by Ma'am Jennifer Yutanes, Basiguan A, Calog Sur, Abulog, Cagayan, Grizel Pascua, San Agustin, Abulog, Cagayan, Joshua Puguon, Pata East, Claveria, Cagayan, Di Coco Bestro, Perfecto Castillo, Libertad, Abulog, Cagayan, malapit sa Lokban Bridge, Mini Zinimart, owned by Mayor Evelyn Martinez, Santa Marcela Apayao, Lavinia Store, Ayaga, Lukban, Abulog, Cagayan, John May Pharmacy, San Carlos, Santa Marcel Apayao. Doc Alternativo Newscast. Isa namang patutuo ang ating ibabahagi sa lahat nating mga kababayan. Sinunod ano yung mga itinuturo natin dito sa programa. Sinundan ito at kinumplito yung formula at ito yung naging solusyon sa kanyang problema. Pakinggan po natin yung kanyang salaysay, mga kadok alternatibo. Po si Daisy Tulanpa ng Karusukan Sur, Singgan, Pangasinan. Tapos po ako nagpapasalamat sa Doc Alternativo kasi nung nagpa-check up po ako sa doktor, sabi po sa laboratory ko po, meron po akong problema po sa puso, yung palpitation ko po. Pero nung narinig ko po dito sa radyo po sa yung Doc Alternativo sa programa po, pumunta po ako dito.
nagpa-check. Yung mga binigay po na resita po na capsule po sa akin at saka yung mga products po ng Doc Alternativo, ininom ko po yun. Tapos, naramdaman ko na lang po yung palpitation ko na wala na po. At uminom din po ako ng yung fulvic mineral na sinabi po na pang ihalo ko sa tubig. 40 drops po yung yes po, sinundan ko po talaga yung yung sabi niyo po. Ayun po, mabuti na po, kuminhawa po yung pakiramdam ko tsaka yung palpitation po, nawala na po. Yun po, sa mga nakikinig at saka nanonood po, subukan niyo po ang products po lahat ng Doc Alternativo at mararamdaman niyo po na talagang totoo po, dito po makapagpapagaling po. Yun lamang po, salamat po. Yan ang pruweba ka-epektibo na itinuro natin sa Doc Alternativo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo upang magabayan din kayo ng kagalingan. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain na ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. November 14, Martes, sa Lopez. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Sa taas ng Motolite, katapat ng Goldilocks. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternativo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A2J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternativo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternativo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Ang Doc Alternativo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang maggabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na magme-maintenance medication pa ng synthetic na druga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV at dagdag pa dito isang patutuo para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya sundan at pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch
upang gabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose vitamin CIB at mas mabuting daruhan ang naka-schedule na mga herbal at na natural healing seminar sa branch at sa loob ng ilang oras yung iyong mapapakinggan na ang mga alternatibong panggagamot. Dalin lang ang mga medical records, dalin mo kung meron ho kayong mga laboratory results sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Christmas Raffle Promo. Good news sa mga miyembro ng Doc Alternativo. Kung aabot ng 5,000 pesos ang nabili mong produkto ng Doc Alternativo, mayroon ka ng isang raffle entry para sa gaganaping Christmas Grand Raffle Draw ngayong December 2023. At ang mas maganda pa dito, accumulated ang inyong nabili simula pa noong September 1, 2023. Siguraduhin lang na ang pangalan na inyong ginamit sa resibo ay hindi pa bago-bago para ma-accumulate ang inyong entry sa iisang account. Sa third prize, maaari kang manalo ng 5,000 pesos worth of Doc Alternativo products. Second prize, 1 combo cleansing package. At sa first prize naman, ang inaasam-asam ng karamihan na isang session ng Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternativo. At bilang pasasalamat sa inyo ka-alternatibo, tig-tatlo ang mananalo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gaganapin ang raffle draw sa main headquarters Dagu City, Davao del Sur. The more entries, the more chances of winning. Pahibalo sa mga taga Cebu ug sa mga silingang dapit niini. Gigamit sa laing Herbal Product Company ang Facebook page sa Santiago Doc Alternativo Cebu. Giilisan kini nila og bag-ong pangalan ug nagpost sila og ilahang produkto gamit ang page sa Doc Alternativo aron sa pagdani sa mga followers niini. Ang mga bag-ong mga produkto nga ilang gipost, dili ka na Doc Alternativo ug ang lakang nga ilang gihimo. Wala ni agi sa pagtugot gikan sa tagdumala sa Doc Alternativo. Daghang salamat. Doc Alternativo Newscast. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline, 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo. Ito yung hotline para sa mayroong katanungan, mayroong clarification, 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211.
Doc Ed, nakasubok na ako ng vitamin C 3 sesyon. Maganda ang resulta. Bakit ngayon ay tilay bumabalik yung tusok-tusok at banhid ng aking mga kamay at paa? Salamat po. It's really good na naitanong niyo po ito. Most probably, yung dinaanan mong natural na vitamin C intravenous na nakatulong ng mabuti at umepekto ng mabuti, baka naubos na dahil sa stress. Marami factors, no? Ang bantayan kung bakit bumabalik itong spasm o tusok-tusok sa paa, pin and needle sensation. Isa yan, yung naubos ng vitamin C dahil sumobra ka naman ng stress hormones. May pinagdadaanan ka siguro. So, dagdagan mo uli ng vitamin C intravenous. Yun ang pinakasolusyon kasi hindi ka pa nga na-reprogram doon sa negative patterns ng pag-iisip at emosyon. You know, yung habits natin, paulit-ulit yan, di mo kontrolado yan kasi subconscious mind na yan, kailangan mo lang ang tamang formula. Una, ito yung cleansing formula, vitamin C intravenous. Ang pinaka-importante itong reprogramming na kailangang merong coach, yung coaching. Ang coach, ang siyang paraan, no, para mas napapabilis yung pagsusunod mo sa tamang formula kasi siya ang mangunguna. Yan ay mangyayari lamang kung sasailalim ka sa rejuvenation treatment. Kasabay yung coaching at programming ng ating gana sa dila, yung ating emosyon na negatibo papuntang positibo, yung ating habit sa pagiging happy at pagiging excited na nagpo-produce ng healing hormones na nagpapabilis naman ng recovery ng anumang problema ng katawan. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Doc Alternativo Newscast. Kaibigan, masarap pa sanang magsama-sama, masakit man ang pamaalam. Kinapos po tayo ng oras hanggang sa susunod na presentasyon ng ating palatuntunan. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo at yung ating co-inventor, inventor Magdalena Dilibo. Sa lahat po nating mga minamahal nating taga-subaybay, ako po ang inyong ka-Doc Alternatibo, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lamag, Doctor of Ministry and Natural Healing, nagpupugay ng isang mapayapang araw at mabungang araw sa inyong lahat. Mabuhay kayo!